isang napakagandang umaga na punong-puno ng pagpapala. Ang pagbati ko po sa bawat isang mana ng palataya. Alam naman natin na sa tuwing umaga ay laging may nakalaang pagpapala ang Diyos sa bawat buhay ng bawat isa. Kaya nga po, samahan niyo po akong bulay-bulayin ang mabuting balita sa umaging ito. Tayo po'y manalangin. Minamalamin Diyos ang mamakapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Ikaw po ang Diyos na aming pinaglilingkuran, hindi nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. Sa umaga pong ito, Panginoon, tinataas po namin sa iyo ang pagbubulay-bulay namin na ng mga salita. Ikaw po ang siyang magsalita sa aming kalagitnaan. Gamitin mo po ang iyong lingkod at agapagsalita. At hayaan mo na maunawaan namin ang mabuting balita na nais mong ipaabot sa umagang ito. Salamat po, Panginoon, ang kimpo namin ng tagumpay ng pakikinig ng mga salita at aming pag tatanggapin ang iyong biyaya at pagpapala. Salamat po, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Ngayon po umagang ito, ang atin pong pagbubulay-bulayan o ang mensahe ng Panginoon na nais ko pong ibigay sa inyo is about, I choose God. Pipiliin ko ang Diyos. Sa bawat araw ng ating pamumuhay, Pumipili tayo sino ba ang ating pagtitiwalaan sino ba ang ating susundin sino ba ang ating igagalang sino ba ang maghahari sa ating mga buhay sa umagang ito yan ang mensahe ng Panginoon pipiliin ko ang Diyos Atin buksa ng ating buksan ang ating banal na kasulatan sa book of daniel chapter 3 verse 15 to 18 sabi dito now when you hear the sounds of the horn flute zither lyre harp pipe and all kinds of music if you are ready to fall down and worship image I made very good but if you don't if you do not worship if you do not worship it you will be thrown immediately into the blazing furnace then what good will be able to rescue you from my hand and verse 16. Sadrach, Meshach, and Abednego replied to him, King Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter. If we are thrown into blazing furnace, that God we serve is able to deliver us from it, and He will deliver us from Your Majesty's hand. But even if He does not, we want you to know, Your Majesty, that we will not serve your gods or worship the image of gold you have set up. Dito sa mabuting balita na ating binasa ngayong umagang ito ay nagpapakita kung papaano pinili ni Sadrach, Mesach at Abednego ang Diyos. Pinili nila na pagtiwalaan ang Diyos na kanilang pinaglilingkuran. Kagaya ng ating Diyos na pinaglilingkuran, yun din ang kanilang Diyos na pinili na pagtiwalaan. That's why, noong mga oras na yun, sinabi nila, I choose God. Pipiliin ko ang Diyos. Pipiliin ko ang Diyos na ako ay magtiwala sa Kanya. Sinabi nila, pinagsigawan nila sa hari, kahit pa hindi kami iligtas ng aming Diyos, hindi pa rin kami sasamba sa Diyos-Diyosa na ginawa nyo, mananatili pa rin kami na nagtitiwala sa Diyos na aming pinaglilingkuran. At ano po ang nangyari? Kung ating babasahin pa ang mga sumunod na talata, sila po ay inilagay doon sa naglalagablab na horno. At nung sila ay inilagay na doon, actually, yung mga naghulog sa kanila sa sobrang init ay namatay. At nakita ng hari na yung tatlong inihagis nila ay naging apat. At sabi nga ng mga nakakita, yung isa ay parang Diyos nakasakasama nila na pakalakad-lakad sa gitna ng naglalagablab na apoy. Bakit ito nangyari sa kanila? Sapagkat pinili nila ang Diyos, pinili nila ang Diyos na pagtiwalaan maging sa oras ng panganib ng kanilang mga buhay. Ganon din ipinahayag ng tatlo. I choose to obey God. Pinakita nila. Pinini nila ang Diyos na sundin kesa sa hari na nag-uuto sa kanila at tinatakos sila na baka sila na sila papatayin kapag hindi nila sinunod ang utos na sumamba sila doon sa Diyos na ipinag Diyos Diyos na ipinagawa ng ni Haring Nebuchadnezzar. Hindi sila natakot. Bakit? sapagkat pinili nila ang Diyos na buhay na kanilang pinaglilingkuran. Mga kapatid, anuman ang nararanasan natin ngayon na tila sinasabi ng kaaway na may sakit ka, merong kang karamdaman, may malaki kang problema, at minsan ay parang doon na tayo na fo focus at tayo ay nawawala ng pag-asa o tayo naguguluhan o tayo nagkakaroon ng mga anxiety and stress. Don't choose your stress. Don't choose the anxiety. Don't choose your problem. Choose God choose to trust God, choose to obey God in your life. Piliin mo, sundin ang Diyos. Sapagkat pag sinunod natin ang Panginoon, ipapakita naman niya sa atin na ang kanyang salita ay totoo, ang kanyang salita ay hindi nagsisinungaling pag sinabi niya, gagawin ng Diyos sa ating mga buhay. Anumang mga pangako ng Panginoon ay pwede nating mapanghawakan at pwede nating malakaran. Basta sundin lamang natin ang ang sinasabi ng salita ng Diyos at makakaasa tayo na ang Diyos na pinipili natin ay gagawa ng himala sa ating buhay. At anumang problema na ating mararanasan at haharapin, bahala ang Diyos na gumawa ng katugunan sa lahat ng problema sa na ating hinaharap. Piliin natin ang Diyos. Una, na magtiwala. Pangalawa, piliin natin ang Diyos na sundin. Sundin natin ang Diyos at huwag natin sundin ang Diablo. Pangatlo, sundin natin igalang ang ating Diyos. Choose to honor God When you honor God, whatever things that we do, whatever things that we offer, whatever things that we want to do in every day of our life, when we honor God, we trust, we obey, as we honor the Lord. Igagalang natin siya. Anong ibig sabihin? Igagalang natin ang Diyos anumang sitwasyon meron tayo. Kailanman hindi tayo magre-reklam. Kailanman di natin sisisiin ang Diyos. Kailanman hindi tayo uh, magdi-disobey sa Panginoon. Kailanman hindi natin tatalikuran ang mga pangako ng Panginoon. At kailanman igagalang natin at pipiliin natin na ang Diyos ay igalang bigyan ng parangal sa ating nangabuhay. Pang-apat, I choose to please God. Pipiliin ko na parangalan ang Diyos sa bawat buhay ng aking pamumuhay. Sa araw na ito, ano man ang gagawin mo, ano man ang gagawin natin, parangalan natin ang Diyos. We choose to honor God. We choose to praise God. We choose to give the praises unto the Lord. Hallelujah. Kagaya ni Sadra Mesa at Abednego. Pinili nilang magtiwala sa Diyos at sila ay iniligtas ng Panginoon. Pinili nilang sumunod sa Diyos at nakita nila ang himala ng kapangyarihan ng pagliligtas ng Diyos. Pinili nila na igalang ang Diyos. At nakita nila at napatunayan na ang Diyos na kanilang iginagalang ay tunay na karapat dapat igalang maging ng sino mang hari na nabubuhay dito sa sanda indigan. Pinili nila na papurihan parangalan ang pangalan ng ating Panginoon. Nawa mga kapatid, mga kababayan, piliin natin ang Diyos na sundin, pagtiwalaan, igalang, at parangalan sa pang-araw-araw natin pamumuhay. Tayo po'y manalangin. Amang Diyos, alamat po. Pinakita mo na ikaw ang Diyos ni Sadrak, Mesak, at Abednego. At ikaw ang Diyos na nananatiling Diyos na aming pinaglilingkuran. At sa araw na ito, kung papaano kanila pinili na pinili na sundin, pinili na igalang, at pinili na parangalan. Nawa itong apat na bagay na ito, Panginoon, ang saring aming piliin na gawin sapagkat sa umagang ito, pinipili ka namin Diyos na siyang magliwanag, siyang makita sa aming mga buhay. At pinipili ka namin o Diyos sa umagang ito, na ikaw ay pagtiwalaan, sundin, igalang at parangalan sa aming mga buhay. Yanawa ang mangyari sa buong maghapong ito at sa pang-araw-araw naming buhay hanggang sa iyong muling pagbabalik. Salamat po, Panginoon. Ito po ang aming samod na langing sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Piliin ang Diyos! na ating pagtiwalaan, parangalan, sundin, at bigyan ng pagalang sa araw-araw nating pamumuhay. Lagi po nating tatandaan, sa bawat umaga ay laging may nakalaang pagpapala ang Diyos. Kaya nga, bawat gising is a blessing.